siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Faye's Secret File. Si Faye na sinabihan ng kanyang boyfriend na magpakasal na siya sa kaibigan nito. Anong gagawin mo kung ikaw ang nasa kalagayan ni Faye? Alam mo na maraming pinagdaraanan ng boyfriend mo, alam mo ang kanyang relihiyon, alam mo na nakaplano siyang ikasal sa kanyang pinsan, mamimili lang yung boyfriend niya ng papakasalan sa kanyang mga pinsan. At alam mo mismo na hindi kayo yung magiging endgame. Ano bang gagawin mo pag ganon? I think pag ganon, ano na lang. Sama-sama na lang tayo, Pilipino, ganon. Di ba marami naman pwedeng asawahin ng isang Muslim? Di ba? Pwede kahit hanggang 4 yun, di ba? Oh, ba't sabihin mo, ako na lang yung isang wife mo dun? Kung payag ka naman sa ganun. Anyway, sige, pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Cesar Bantug. Good afternoon, DJ Rocky. Ang masasabi ko lang po kay ate po, na, ate, tama ka. Mali naman talaga yun na ipamigay ka sa kaibigan ni Ali, di ba? Kahit sabihin natin kinabukasan mo yung iniisip niya. Mali naman talaga yun. Tsaka alam nyo naman dalawa na mahal yung isa't isa. Pero give him time po at maka-recover din yan at malay mo kayo pa rin magkutuluyan sa huli. Pero don't give up po. Yun lang po, DJ Rocky. At pa-shoutout lang po sa asawa ko, DJ Rocky, na si April Joan po, nasa Cubao po, sa Cristobal po. Salamat! Thank you so much, Cesar Ramos Bantug. Never give up kung talagang nagmamahalan naman kayong dalawa. Yung financial problem, mabigat yan. Sa totoo lang. Mahirap kapag bumagsak ang negosyo mo. Mababaliw ka. Ang kailangan ni Ali sa pagkakataong ito ay isang malupit na support system. Pero ang tanong, hanggang kailan mo kakayanin na sumuporta kay Ali? Kaya bang higitan ng pagmamahal mo? Yung sakit na nararamdaman mo? Ito naman ang sabi ni Charles Sancho. Hindi naman siguro ginusto ni Ali na pakasalan mo yung kaibigan niya o papakasalan mo yung kaibigan niya. Masyado na kasi siyang nagsasuffer sa condition niya due to business crisis na nararanasan niya. Siguro kung may magsasuggest sa akin na pakasalan ko ang kaibigan, ang sabihin ko, how dare you to tell me that? Are you freaking dumb? Parang ka talaga ako magsalita ng ganito. Pero syempre, I disagree. So, wala na siyang magagawa dun. Diba? Kung sa'yo mangyayari yun. Kasi kung sa akin mangyayari yun, basta mayaman yung kaibigan, okay lang. De, charot lang with the rot. Anyway, eto naman sabi ni Ramon Ku. Narinig niyo yun? Dami di bang sinasabi ni Ramon? Grabe, no? Napakamadamdamin pong sinasabi ni Ramon. Thank you, Ramon, ha? Ang dami mong nasabi. Ay, naiyak ako dahil sa mga sinabi mo ngayon. Siguro ang meaning nung sinend niya sa ating VM ay fly high. Kasi puro hangin lang yung naririnig natin doon.
Diba? Parang nakatapat sa electric pan. Moving yung message niya. Pero, anyway, ito naman sabi ni Bernard Laureas. Ang bigat naman ng ganyang sitwasyon. Ramdam ko si Faye na hindi niya alam kung paano susolusyonan ang malaking hinaharap ni Ali. Pero na kay Ali rin kasi ang problema. Pasuko na siya habang si Faye pilit na lumalaban. Ang hirap lumaban pag yung ipinaglalaban mo sumusuko na sa laban. Nakakuha na naman ako sa kwento ni Faye. Yung akala mo perfect na tapos may hadlang. Pero sa piling ko, Faye, hindi kita ibibigay kahit kanino man. Dahil mahal na mahal kita and I'll sacrifice everything just for you. Maging asawa lang kita at mommy ng mga anak ko. Lupit mo talaga bumanat, Bernard Laureas. Di pa nga kayo nagkakakilala ni Faye, mahal mo na agad. Di ba pwedeng gusto mo munang makilala, ganun. Ay, talaga nga naman, galawan ni Bernard Laureas, pang red flag, no? Charot lang, with a rod. Yes, true naman yung sinabi ni Bernard Laureas dun sa una, na ang hirap solusyonan ng ganito, lalong-lalo na kung financially challenged ka rin. Kasi maraming mga problema sa buhay natin ang pwedeng masolusyonan ng pera. Pero hindi naman lahat ng problema natin sa buhay ay solvable by money. Gets nyo? At hindi naman porke marami kang pera ay hindi ka na magkakaproblema. So, nangyayari talaga sa mga negosyo yung merong ups and downs. At ito yung pinagdadaanan ni Ali. So, ngayon, down yung negosyo niya. Marami siyang naitalo ng dahil sa negosyo niya. Nagkukulang siya ng atensyon kay Faye. At normal naman na maramdaman ni Faye na ma-feel niya na wala siyang partner o di kaya naman na parang ang cold na sa kanya ni Ali. Normal eh. Lalong-lalo na pag may pinagdaraanan yung isang tao. The key there is an open communication. And apart from an open communication is comprehension and understanding. Tari, may comprehension. Ano to? Exam? Oh, para siyang test ng buhay ninyo. Na kapag hindi nyo nalampasan yan, meaning, you did your best. Baka failed. Pero pag nalampasan ninyo, you passed the test. Kasi ganun naman talaga yung buhay. May mga pagsubok. Hindi laging nasa taas ka. So, kailangan matibay yung pundasyon ninyo para may panghawakan kayo. Para umalog man, magkaroon man ng kaguluhan, yumanig man, lumindol man, bumagyo, lahat na ng mga kalamidad, lahat na ng mga problema, dumating sa buhay ninyo, nakakapit pa rin kayo sa isa't isa. Anyway, ito naman sabi ni Marvin Mark Bautista aka Big Brother. Take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa lahat na kinig ng Secret Files. Para kay Faye, talagang mabigat yan. Para ka na lang ipinaampon o ibinibigay ka na lang basta-basta ng boyfriend mo. Well, ako kasi diretsahan ako. Talagang ayaw mo na sa akin at pinipilit mo na ako ibigay sa iba. Masakit man kahit na mahal mo ito. Pero para na rin sa ikabubuti ng sarili mo. Edi wag. Move on na lang. Madali yan sabihin pero naintindihan kita, Faye. Mahirap gawin. Pero para sa akin lang, para sa ikabubuti mo na rin na iyong sarili. Okay? About this drop ng secret at sa Team Lucky Tears at advance happy birthday sa ating Nazareno girl na si August Rush na hanggang ngayon hindi pa rin dumadalaw sa'yo, DJ Rocky. Kaya DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Kuya. Thank you so much,
Marvin Mark Bautista, and happy birthday kay August Rush na wala pang pakain dito sa stasyon. Inaabangan namin yung pa-birthday mo. Di namin maramdaman eh. Anyway, yeah, mahirap ang sitwasyon. Mas mahirap pang mag-solve din talaga ng ganyang problema kaysa sa mag-solve ka ng x plus y plus z and the square root of 2,427,000. Ganun. Ang dami naman 1,000 nun. O, ito pa sabi ni JC Akiyatan. Ang bigat naman ng ganyang sitwasyon. Sana po, DJ Rocky, ay mabati niyo po kami dito sa Eton pala, hindi pala Ethan. Eton Centris. Ayan. While working. Nabati ko na ba to? Hindi pa, ano? Ito. Ramdam ko si Faye hindi niya alam paano susolusyonan ng malaking kinaharap ni Ali, pero na kay Ali rin ang problema. Pasuko na si Faye, lumalaban, pero ang hirap lumaban pag yung pinaglalaban mo sumusuko na sa laban. Nakakaluha naman ang kwento ni Faye. Pa-shoutout naman dito sa Eton Centuries, nakatutok always sa Love Radio while working, kasama sina Jane, Jeff, Marilu, Ivan, Solid, Gabisyo. From Akiyatan JC. Thank you so much, Akiyatan JC. Ang hirap pag yung ipinaglalaban mong tao, hindi ikaw yung pinipili ng ipaglaban. Or yung direksyon na gusto mo, hindi dun patungo yung taong gusto mong makasama sa destinasyon na yun. Ang hirap pag ganun. And it takes two to tango. Ang hirap din sa kalooban na malaman na yung taong pinipili mo na gusto mong makasama habang buhay, gusto kong ipamigay sa iba. Dahil feeling niya, ito yung makakaganda ng kinabukasan mo. At ito yung makapagpapasaya sa iyo. Nakakairita, no? Na kapag ibang tao o yung taong mahal mo yung nagdidikta kung saan ka sasaya at kung saan ka mas mapapabuti. Nakakainis yung ganun. Yung taong sasabihin na dito ka kasi mapapabuti, dito ka secured yung future mo dito. Yes, gusto namin na marinig yung opinion ninyo. Gusto namin na maramdaman na may care kayo, na may pagmamahal kayo sa amin. Pero para magdesisyon para sa amin at para isipin kung ano yung sino, kanino kami liligaya at magkakaroon ng magandang kinabukasan. Parang sana ibigay nyo na sa tao yun, ibigay nyo na sa amin yun, sa sarili namin yun. Kasi kung meron mang taong makapagsasabi kung saan talaga siya liligaya, kung kanino siya liligaya, at kung sino ang gusto niyang makasama, at kung sino yung pakiramdam niya ay makapagbibigay sa kanya ng tunay na kapayapaan and better life, sarili niya. Yes, pwede tayong magkamali dun sa pakiramdam natin na yun, dun sa inisip natin na yun. Pero hayaan natin na magdesisyon yung tao para sa sarili niya. Hindi yung parang ipinamimigay mo lang yung tao sa kaibigan mo na ayaw naman niya in the very first place. Ewan ko ba dito kay Ali, parang dapat mag one-on-one yata kami. Char. Ay nako, Faye, alam mo ang dami nag-comment sa secret file mo. Ang dami na windang. Ang dami na bigatan. Nabigat naman talaga kasi. Lalong-lalo na kung iba kayo ng relihiyon, iba kayo ng kulturang kinalakihan, nakagisnan, iba kayo ng personalidad. Pero sabi mo nga, kahit magkaiba kayo sa maraming bagay, hindi niya na iparamdam sa iyo na meron talagang iba. At sana wala talagang iba. Char. Charot. Charot. So, kung gusto mong panghawakan yun, hindi kita masisisi. Kung gusto mo pang kumapit, kahit na may mga rason na para bumitaw, kumapit ka lang.
kumapit ka lang. Hindi lang bilang isang partner or bilang isang girlfriend ni Ali, kundi bilang taong nagmamalasakit sa kanya, na ito yung mga panahong kinakailangan niya ng masasandalan, na makakaintindi sa kanya. Kasi tayo rin naman may mga episodes tayo na ang unreasonable natin, na para bang pwedeng gumive up na yung mga tao sa paligid natin. Pero madalas nag-i-stay pa rin sila. Kasi dun papasok yung tunay na pagmamahal. At dun din papasok yung malalim na pagmamalasakit sa tao. Oo, alam ko nahihirapan ka na ano bang uunahin ko, yung nararamdaman ko, mag-iinarte ba ako, magtutoyo ba ako, sasabihin ko ba talaga itong mga pains, hurts na nararamdaman ko, o susuporta lang ako sa kanya as if walang nangyayari. Naniniwala ko na kung kaya mong i-handle yung sarili mong mga nararamdaman, kung kaya mong solusyonan ito na ikaw lang, na kung kaya mong i-manage yung mga emosyon mo, gawin mo. Kasi ito yung panahon na ang kailangan lang ni Ali ay yung taong makikinig sa sandalan niya. Hindi ako pro Ali, kasi nakakaasar pa rin siya dahil ipinamimigay ka na sa kaibigan niya. Pero may mga tao kasi talaga na ganun na lang magsalita dahil pakiramdam nga nila hindi na sila worth it ng pagmamahal mo sa sarili nila. Or pakiramdam nila na ibang tao talaga yung makapagbibigay ng best future para sa'yo. Ilaban mo lang ng ilaban hanggang sa maramdaman mo na wala na. Pag wala ng patutunguhan, pag wala ng pupuntahan, pag hindi na talaga sumama sa destinasyon, that's the time na at least nagawa mo lahat ng kaya mong gawin. So, yun lang. Baka gutom lang daw yan, sabi dito. Makmak Ordinaria, hello. Hi kay Chris Esparago. Hi din ko kay Wilson. Ayan. Hirap at ginhawa. Usbel, bahala na kayo mag-usap kung paano gagawin ninyo. Basta open communication, comprehension, and understanding one another is the key to a continuous and long-lasting relationship. Doon ako naniniwala. Malalagpasan niyo yan. Basta mapili ninyo ang isa't isa at hindi kayo pumili ng iba. Pero kung nakatakda na talaga siyang magpakasal sa iba at ayaw mo nang magsayang ng oras pa, then pwede ka nang sumama kay Bernard Laurejas na lagi nagko-comment na bawat secret pal sender na babaeng heartbroken, mahal na agad. Tapos yun, red flag ulit yun. Charot with darot. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Face Secret File. Sasakyan si